Hello Philippines! Magandang umaga sa inyo lahat. Ito si Mike Paduan. Nakatuloy tayo sa ating latest analysis ng araw po ng Martes hanggang Huwebes, unang linggo ng buwan ng Agosto 2022. Ito po na yun ang peak month ng habagat. Although sa mga oras na ito medyo humihina dahil nawala na po yung dalawang twin tropical cyclones na medyo mahihina naman po sila. Ganun po yan. Pag panahon ng La Nina ay bihira po ang mga super typhoons, mas kakamihan sa kanila mga tropical depression at tropical storm. So for na yun ay medyo bumubuti na ang palagay ng panahon sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Subalit po sa hapon ng gabi may mga kalat-kalat pa rin ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ingat po sa mga kidlat dahil po marami pong natatamaan na yun, lalo na sa mga open fields. Ang importante, nasa loob kayo ng mga bahay, mga gusali, kapag mayroon pong mga thunderstorms. Okay? 1 at 2 oras lamang po ito. At mag-ingat po tayong lahat. Ito po yung ating graphs ating ginawa kahapon, okay, o kagabi. At nakikita po natin yung southwest monsoon ay medyo nagiging broken na po siya. At concentrated lang po dito sa may dagat China at West Philippine Sea kasi affecting pa rin ang Calayan Island Group, Scarborough Shoal at yung coastal areas ng Ilocos Provinces. At ito pong bagyong si Traces, yan pong international name, ibig sabihin po yan, Cambodian name po yan ng isang woodpecker. Okay? So yan yung bagong name nila. So si Traces ay nalusaw po bilang isang low pressure area nung tumawid po siya ng Korean Peninsula kahapon. At yung remnants ni Songda ay sumama na rin dito kay Traces. So wala na po yan. Hindi na natin papansinin yan. Nag-final po tayo sa ating website, typhoon2000.ph. At yung natitirang ulap ng habagat, nandyan pa rin po at binabantayan natin dito sa may malapit sa Taiwan na may posibilidad na maging isa na pong low pressure area at baka mag-rapid intensification bilang isang tropical depression bago po tumama ng Hong Kong. Ayan po ang forecast for the next 2 days. So, masyadong mabilis na yung development dahil po nasa peak month na po tayo ng August. Yung mga weather systems, mabibilis ang development. At itong habagat ay medyo reactivate ng bahagya at makaka-affect po sa dalampasigan po ng Ilocos region. At dito po sa labas ng ating bansa, meron po tayong dalawang surface trough na lumalapit po sa ating bansa na pinupush po nitong malakas na easterlies. Ito po yung surge of trade winds na kapag panahon ng La Nina ay malakas po siya. Kaya yung mga tropical cyclones ay karamihan nagpo-form malapit sa Pilipinas o sa kanluran ng Pilipinas, malapit sa Vietnam. Doon sila karamihan nagde-develop o kaya dito sa may area po ng Okinawa, Southern Islands of Japan at Taiwan area. ITCZ, malayong-malayo, nandito po sa may area po ng Marshall Islands. Ito po yung ating fast animation. So nakikita po ninyo ang remnants ng habagat na nagkakaroon po ng bagong formation dito po sa may southwest coast of Taiwan. So babantayin po natin yan for possible development into another LPA na baka maghikayat ng bagya ng habagat at maapektuhan pa rin po itong quake coverage areas po ng Ilocos region. And ito yung windy.com zoom in satellite animation. So nakita po natin may mga natitirang ulap po dito. Ito po yung remnants ng habagat na magbibigay ng mga paulan pa rin sa may Scarborough Shoal at Calayan Island Group at yung coastal areas po ng Ilocos Provinces. Ito pong ulap na natira ng habagat sa may east ng Luzon ay unti-unting humihina na po at nagdi-dissipate. At mamayang hapon, inaasahan pa rin po ang mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. So, tingnan natin na yon ang forecast mamayang hapon, mga alas 4. Yan po, kitang-kita po natin from Batanes, Luzon, lalo na sa may northern central portions, and Metro Manila, Calabarzon, portions ng Kabikulan, Mindoro, ay magkakaroon pa rin mga afternoon or evening thunderstorms. At dito rin po sa may Visayas and Mindanao. Pagdating po ng Wednesday ng umaga, kita po ninyo maganda po ang panahon sa halos sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Mayroon mga ulan pa rin dito sa may Batanes, Babuyan Cubao Islands. Ito na po yung LPA na binabantayan natin na posibleng mamuo sa loob ng 24 oras. So bukas po ng hapon, Miyerkules, sinasahan pa rin mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kaya huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote. At pagdating po ng Huwebes ng umaga, ayan na po yung LPA, papalapit po sa Hong Kong. Medyo okay naman po ang panahon, although may papalapit po na surface trough. Ito po yung nakikita po natin dito sa graph shot, this one.
So, pagdating po ng Huwebes ng umaga, baka magpaulan rin dito sa may area po ng Kabikulan, Eastern Visayas, lalo na po pagdating po ng hapon. Yan po, may mga thunderstorms na naman po sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo sa Bicol, at dito rin po sa Mindanao, Visayas, Luzon area, na very common as of this time, dahil nga nasa La Nina po tayo, 70%, kaya medyo mas mataas sa average ang rainfall, monthly rainfall natin sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. And ito yung rainfall accumulation na may iipon hanggang Huwebes. So yan po ang bulk ng mga ulan ay nandito po sa may northwestern portion ng West Philippine Sea. Kasama po ang Babuyan, Batanes, Cubao Islands, Northern at Central Luzon, Metro Manila, portions ng Calabarzon, Mindoro, Visayas at Mindanao. Yan po yung mga ulan na inaasahan sa susunod na 3 araw. At sa pressure at wind forecast naman po, ay mamayang hapon ay magiging kalmado hanggang paiba-ibang direction po ng hangin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Magiging mahinang hangin mula sa silangan, sa Kabikulan at Eastern Visayas. At bukas po ng hapon, ayan na po yung LPA na magpo-form sa may coastline ng, o malapit sa coastal areas ng Southern China. At yung habagat nandyan pa rin po sa coastal areas po ng Ilocos Region. Samantala, ang inland areas po ng Pilipinas, Visayas, lalo na po sa may Luzon, ay magiging kalmado hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin. May light easterlies pa rin po sa silangan po ng Luzon at Bicol. Kasama po ang Eastern Visayas. And dito po sa darating pong Huwebes, inaasahan pong maglalandfall itong LPA sa may Hong Kong. Huwebes ng hapon. Okay, move nating hapon. So, yan po. Pag landfall niya po dyan, malulusa po yan. At binabantayan po natin for rapid intensification. Baka bigla-bigla maging tropical depression dahil po sa ganitong panahon ng Agosto ay very ripe po ang Western Pacific. Very warm ang ocean. Yung upper level winds ay conducive for more tropical cyclone development. Kaya mabilis yung development nila. And posibleng malulusaw na po siya sa Hong Kong dahil dyan po siya maglalandfall sa Huwebes po ng hapon, itong LPA. And then yung habagat ay nandyan pa rin po sa buong bahagi po ng West Philippine Sea at South China Sea areas. At baka ma-affectuhan pa rin po ang coastal areas po ng Ilocos Region. So inaasahan po natin ang light southwesterly winds sa kanluran bahagi po ng ating bansa. Kasama po ang Palawan, Calayan Island Group, Scarborough Shoal. At inaasahan po dyan mga thunderstorms. At dito rin po sa may Visayas at Mindanao, kalmado hanggang paiba-iba pong direction ang hangin na mostly po galing po sa timog. Okay, so yan po ang kalagayan po ng wind forecast. Wala naman pong sumusulpot po sa may Pacific. So far, yan po ang ating latest. Babalik ulit tayo sa Huwebes upang bigay sa inyo ang latest sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Pado ang papaalam. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv or youtube.com/Mr. Typhoon para sa latest updates at i-like lagi ang ating mga videos at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga new videos natin. And also sa ating Facebook page, MrTyphoon.com or Facebook.com/Mr. Typhoon para sa latest information sa ating panahon, lalo na po yung ating daily graphical satellite analysis at mga upcoming tropical cyclones. Again, mag-ingat po tayong lahat. And see you on Thursday. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.